siya number 3 dayon. Ang iyahang thermostat. Atong pasakaan para magdali. Diba? Ganahan pa dyan tag magdali, Ma'am Rono. Labi na lang namin mga estudyante, pero may gadali. Okay. Isa sa best seller ng ating company, ang ating automatic magic all rice cookers. Mag-umpisa na tayo, ma'am. Kung gaano kaganda itong ating personal na automatic magic all surgical stainless steel. Ayan ang una natin ipakilala, ang ating cover. Ayan, meron tayong mirror finish outside. Meron din tayong na-wishlip lang pag mubukan na o maluto na mo siya, gitna ni siya, tawag na ka. Atong inner cookware. Ang atong inner cookware ay made of 3316 1810 surgical stainless steel. Ngayon, itong ating inner, pwede siya sa 10 cups. No? Pwede din siya sa 3 or 4 cups kasi nga makulong. No? Ayan. Hilaw na hilaw. Then, ang ato ang luto ay steaming process. No? Ayan, pwede tayo rin magluto itlog, pwede tayong mag-turbo. Tamang lawas sa ato ang rice cooker, ma'am, ay, tanawan inyong tayo, mayroong finish gahapon, no? Ay, anak, kagwapa ang atong kusina. Tapos, dali, rakais na lang siya, i-operate kasi on and off. Ang atong lawas sa atong rice cooker ay made of surgical stainless steel, 1810 pa din. Is the one. 1:1 ang ating rice karon kasi nga mukhang hindi siya dili siya. Bago siya ng ano. Ilan na yun, ma'am? 2. Nanaw na ko, be? 4. Mama, attentive sila, ma'am. Naninaw ulit sila, ma'am, no? Ayan. 4. Pero di man ko siguro, ma'am, mabiling ni siya laos. Ma'am, punaan na to siya o gaway. Ito nga lang. No, para sure ba? Ako, kalimbing. Dito ka lang gawas. Dili na ito kalimbing. Tama kayo pagbaba ang atong rice cooker. Yan magbibla. 1 cup pwede na. 1 cup. Siguro magpasaan ko kamay, ma'am. Siguro kamay ba? Okay. Operate. Ang ating operate. Dali, ma'am, ang ato on and off. Dali na tayo. Ultimo bata, kamao. Kita namin ang comparison ng ating surgical at saka aluminum. Dito natin. Ipainom para nga pure water ka. Yes. Utang na ito chemical. Dili. Pure water yan, ma'am. Ngayon, Sir Franz, kailangan Sir Franz, ha? Gandahan mo ang tugtog dyan kasi nga kailangan namin sumayaw ng Ma'am Rose. Ma'am Rose, nakita ko na ngayon kung ano ang result ng ating surgical at saka ng ating aluminum, ma'am. Ngayon, ito na. Tingnan ko lang kung kaya pang inumin ni Ma'am Linda kasi kanina iniinom niya eh. Ayan. Sa tingin mo ba, ma'am? Kaya pang inumin ni Ma'am Linda? Karon, ang Ma'am Linda, Kaya gapon. ayan na. Ayan na. Sino ngayon ang Dunay rice cooker? Magsabi tayo ng totoo? Kay Linda. Ayan. Pwede ko siyang i-blast on, ma'am. Pwede ko siyang i-blast on, di ba? Ayan. Ito ngayon ang ating surgical at aluminum. One of the amazing products of Nutritech, which is the MCGT, the Mega Contact Grill Toaster. Pinoy, mahilig yun o magluto o tumba, di ba? So, ako i-present sa inyo ang features, no, Lynn? Yes. Kinesia is, pwede na siya atong patindog. Okay, it's one. So if you want to carry this, just do it like that. And then, pwede na dato ihigdaan na. And then, kung i-open na po, this is the what we call 90 degree na cooking. Wherein, kung gamay lang atong luto ng pagkaon, ginira siya din. But then, pwede sa din siya, 180 degrees, ato ihigda na siya. Like this. So, makaluto ka din at the same time, makaluto ka din. By the way, kinesia is, you can use it inside your home, sa inyong balay. At the same time, kung na may bonding, as what my partner here have said earlier, na kung bonding mo, pwede sa gawas, may bad mga friends, dito po mo magsupa-supa. Then, ang nakanito ka is ang oil niya, once you cook, like, ang kuan ka na, kung suba mo,
there's 9-old green dili na. Gusto dili ang oil. So, dili lang siya messy. Okay, so, makutala mo, asa man ang iyang init ani Job? Ingon ka, di na ta magamit og uling, di ba? So, this part here, mo ni na ang iyang hot coil, no? Naadinhi mo ni ang dini sa ilalong. So, ato nang inito, no? Through electricity. Diba? So, sa iyang kuan, ayan. So, naa siya'y cord. So, ato na siya i-plug. So, magsugbat lang through electricity. Pag on, ayan. And then, ang iyang timer lead, natin ha. And then, na ay low, medium, high. So, usually, ibutang nato sa high. And then, kani siya. O nila. So, i-marinate kanina mo siya o sali ahos. Din ako ibutang para lamig. So, ana lang siya. So, mag-level up na ta, no? We stop using the uling, the charcoal, because di maayo, di ba? Magsige kag tayo, ang imong, ang kanayahang uling, kanang mga ashes, minsan, mutog papas imong ulong, magbaok pa kag bantay sa asa tong iring, no? Kay tangagon ang imong giluto. Whereas din, pwede ra indoor, di ba? Okay, thank you. Tulo ra ka buok, no? Na siya'y high dome cover. Naa siya'y Base or the base. The body. Ang digital control kani. Pero ang maloto, pwerteng daghana. No? Pwerteng daghana. Pwede siya mahimong oven. Ay, si Ma'am Rose na dana ang mag-istorya. So, Ma'am Rose, Pwede siya mahimong lutuan. Okay nga. Magprito ka, nga pwede, o daghan kang pritohon, gamay ra ka mantika. Dahil pwede na saan kung mag-isa ka, walay mantika. Okay. Pwede sa pagsugba mong Ron. Yes. Ang lami kaayong mag-steam. Steam sad, pwede. Li kaayo, dahil gamit lang ka on, thermostat. Kung naatay mga bata ba, so dili siya nga dili siya mamorente. So atong ipa-try sa imo, ma'am. Ma'am, ako nang isaksak ha, pero ma'am, nakorentehan ka wala. Wala no. So once na bisag nasaksak siya na kay mga bata nga nagsige din nagduwa-duwa, dili ra gid sila maunsa. Okay. Sis, ang ato digital. Asa ka latest technology. Digital. I-on ra kayo. So yun kayo pag-press. On siya. Okay. Isama na to. Ang iyang kinundasan is only 7. So, hinay kayo no. Ang ato sa akin, kaya kung kayo, i-full dyan ang atong kung ano, ang ato sige na, gas range. So, ato na siya i-preheat. Ngayon, ato na yan siya na siya, dali na siya lutoon na siya, kanang timer. Kung gusto pa dyan ka timer, kadili ka ganahan o naay, kanang pangnakay na bahuon niya, pwede siyang biyaan. So Ma'am Rose, unsaon pag Sugod og luto nga mahibal-an nimo siya nga pwede na siya maglutoan. Tata o tubig, kung mag-pistol lang siya, ang kuhan dyan anak ka ng mag-baking. After yung ikuhan ang baking ka ng mag-baking. Pero kanina sa sakit-sakit sa 1 minute, okay na siya lutoan. Ang naka-nice pa yun, kaduha na ka mo able. First din mong able, ang pagutang sa imong giluto. And the second able ni mo, luto na siya, pwede na siya kanon. Alright? Mami Ron? So, ano siya si Pons Galor? Ako dahil itas, katong ganina akong giingon. Itas din nga ito, init na ba ang halong kaha? Kawaha, kalan. Okay. So, init na siya, kay mo nagandagan na ang iyahang water. So, ganina, nagandagan to ha. O niya na, tanawa. Nagandagan na, so init na siya. Naka-nice pag yun, kay pwede na siya, dili na nato i-transfer o laing butanganan. See? Mura sa siya o dibuska. Butangan sa nan. Sorry. Maning pagloto sa seafoods galore. Pagkamat pa dyan o lambay. Since wala isda, lambay lang libutan. Wala. Asin, walay seasoning, walay asin, walay bitchin, walay tubig. Ayun, ano na siya?
I-wait lang natin siya mabukaw for 15 minutes ba datong gitay. Mabanting natin siya dahil pull out na to ang atong thermostat dahil siya na ang magpadayon o loso. So, we are going to present to you, Ma'am Rosie and myself, Susie. We're going to present to you the Juice Master, or we call it here at Nutritech, the JM. Okay, so this is, we now have in front of you our JM, or the Juice Master. So may I present to you here, show to you the parts. This is the pusher or the plunger. Okay? Magunit ka sa pusher plunger, ari rin mo gunitan, mama, sir. Dili din ni. No? Bisag may gloves ka, dili ra dyan. Okay? So this is the pusher or plunger. Sa may ang purpose, ani ma'am? Sir, mao nini atong i-push sa prutas o vegetable din na, no? So this one, this part here is the feather shoot. Kung sa maning feather shoot, andi na ito ibutang ang atong prutas o the vegetables. And this is the arm latch arm. And hindi dungano nini mo siya apply diri. Ayaw siya i-push forward kay kanang dili siya capable, no? Diha na siya kuto. And this is presenting to you, showing to you the cover, Ma'am Rose, right? Yes. So this is a cover. It is made of Ano siya, kana fiberglass ba? Pwede mo ilapay. Yes. Siya sa window, sa kana airplane, dili siya mabuka. Ano siya, the same plastic na ginagamit sa mga pako sa aeroplano, sa wing sa plane, no? And this is our, ang hindi rin masuod ang kuwan mga panit sa prutas nga itong ipanog sa vegetable. And this now have, we now have here, this is the juice basket. We have here the blade. Yes, Ma'am Rose, this is the blade, Ma'am Rose, right? Yes, the basket, the juice basket, and the blade. Kani atong blade, ma'am, sir. Careful, kita maghugas ay pagkasama dili siya kay ang iyang kahaiton diri sa bantay kita maghugas ta ani, no? And this is also to clean. And this is our juice basket bowl, and then this is the kani siya matanggalable din siya ma para ihugas nimo wag may bakterya din na mao gini siya matangtang na ini. Okay, Ma'am Rose. Then ato siya si balik diri ma'am. Na siya guide diri sir, no? Tata ko siya. Yes, ang blade. Surgical. Ang atong blade is very important for you to know that it's made of surgical stainless steel. Never yun siya mutaya. This is the motor. Ano yung atong motor, ma'am? Heavy duty. Pinaka-heavy duty yun yung atong motor na very durable. Yeah, lifetime warranty and 2 years po na siya atong sa parts, ma'am, no? Okay? So, ato siyang i-assemble o balik, Ma'am Rose. Ano siya, guys? So makita ninyo ma'am sir na ang pinya na hindi siya panit ma'am, no? But once you try the juice ma'am, kaya ito na patilawan ninyo. So we're doing the next Dali kayo, no? 3 minutes na malata. That's it.